Hi everyone, how the Carabao. This channel is all about do it yourself. Watch and learn. Find out how enjoyable and fulfilling to discover your skills. Please subscribe, comment, like, and share. Stay safe. Ito, nahulog po yung paso. Ito pong paso yung nahulog, yan. So, wala kang choice kundi i-drain. Hindi mo siya mad-drain, papasok ang lupa dun sa hose. At saka yung sa plunger niya, babara siya. So, kailangan itanggalin natin yung mga na tubig. Ito, gaya nito, nilagay na namin dito. Tingnan mo ito. Yan, nilagay na dyan, yung tubig at saka doon. In short, lahat ng pwedeng paglagay ng tubig. Ngayon, ito yung tinanggal ko na itong, tatanggalin nyo itong pulsator. Yung umiikot na ganun, ito yan. Ngayon, tatanggalin mo siya kasi kung pumapasok yung putik, yan, tinanggal ko na. Tinan mo siya. Tinan mo, may mga ano pa siya, putik. Kukuha kayo ng salaan na parang ito, nakikita mo to sa mga ano yung mga hindi nyo na ginagamit na salaan sa mga ano to, mga spaghetti, pagka binidrain, may butas-butas siya, ngayon igaganan nyo siya. Kasi may mga yan. Ngayon, pag ginanin nyo siya, itatapon nyo sa isang lalagyan. Okay, dito. Kasi yung putik nasa sama eh. Ayan, yung mga putik, hanggang dyan, magara. Ito, gagawa kayo ano ng plastic na square, na ganyan. Kasi kung bilog, hindi mo makakuha. Try natin itong bilog. Ang hirap, bumabara-bara. Ito nagagawa rin. May bara-bara kasi yan. Kaya nito, hindi siya. Yan naman, maluba. Kasi natapunan ng paso. Nahulog yung paso. Continuous nyo habang madrain. Huwag kayo ng mga lumang ganito, kung kutsara, whatever. Kasi yung may kanal yung pinaka-ano ng tub ng washing machine. Ito. Ayan, kita mo, ayan. May kanal siya. So, usahin muna natin yung iba kasi pinanggalingan pa ng ano, tinan mo nandun na diba? Kasi pag hindi mo siya nilinis kahit pa paano, babara yung mga ano yung galing sa ano, babara din sa kanal nyo. Ginamit ko muna yung ibang malinis-linis na ano. Pag hindi nyo siya nakuha sa ganyan, ang nangyayari niyan, lilinisin natin yung plunger. Kasi napupunta din sa plunger. Hindi siya bumaba. Nakita nyo, adrenaline ko, hindi siya bumaba. Diba, naka-drain siya. Sabi yung drain. Ay, timer pala. Yan, naka-drain. So, hindi siya bumababa. Ibig sabihin, nagbara na yung kanyang plunger doon. Nagbabara na. Napupigil ng tubig. So, babakita ko sa iyo mamaya.
be sure naka-switch off, naka-plug down ang washing machine nyo. Kasi ito ginawa ko na ng switch yung washing machine para kahit na hindi nyo plug out, unplug nyo, hindi nyo na kailangan, bababain nyo na lang ito. Kapag gumagawa kayo laging ganyan kasi pwede kayong makuryente. Parang si Kapitan Kidlat nung pag nakuryente kayo. Okay? Yun. Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Ito oh, nakita nyo? Tatanggalin nyo to. Kasi may mga putik yun oh. Ayan. Ayan oh. Kita yung mga putik. Yan ang nakita niya. Yan nakita niya. Oh. Nanggusan ulit natin ang tubig. I-recycle ko muna yung ibang tubig. Kailangan natin magtipid. Ano naman ang climate change, hindi natin alam kung paano natin ma-solve. Pagka makita mo wala nang malinis na yung kanyang papalitan natin ang malinis na tubig. Yan o, luminis-linis ang tubig. Kaya sa kanina, di ba? Ito na. Kaya po, kailangan pumuti siya. Hanggang pumuti siya. Yung plunger niya, linisin na rin natin dito. Ayan. Ito nga pala, kung naglinis kayo, sasama nyo na to. Ha? Kasi baka yung ikot nyo, kailangan luminis ko. Ganyan, ha? Ito, tatanggalin natin ito. Ito, pag pinindot niyo yan. Hindi ito, yan, nalalabas na yung kuntil niya, no? Ayan ang yan. Kaya linisin din ito. Tingnan nyo, maputi ng loob. Ayan. Pag maputi na ng loob, pwede nyo lang gamitin ulit. Ha? Maputi ng loob, ha? Parang hindi siya pumuti, wala na. Ulitin nyo. Hanggang pumuti siya. Ha? Ito pa pala, lininisin nyo. Ito, bakit kaya nyo na itong linisin? Ayan, isi-switch on nyo. Kasi, kaya nyo isi-switch on para malaman nyo kung umaandar yung washing machine nyo.
dadagdagan natin tubig. Ibabalik natin yung plunger. Ito yun, yung bumabara ng tubig. Ha? Siyang responsible sa pag-drain. Ha? Okay. Balik natin. Ayan. Ayan natin tubig. Ayan natin. Ayan natin yung para yung natitirang dumi na mai-flush out natin. Pwede na natin i-flush out. Kahit wala na siyang yan, sa drain. Nakita niya, kailangan nagde-drain siya. Kundi may baros pa rin siya. Okay? So, nagde-drain na po siya, no? Nakikita niyo, wala nang tubig. So, ganun lang. O, yun lang mga kapatid, kababayan, kapitbahay, kautangan. Ano yung pa iba? Ano, katukayo, ano pa? Ano yun? Ano yun? Kaulan. Kaulan-ular. O sige na, yun lang. Kahit ano. O sige, kahit sino pa kayo. Bye-bye!